umikot lang ako. Galing ako dun sa kabila kanina. Inikot ko lang. Pin mo muna yung sarili mo bago sila. Good morning mga ka-road trips dyan. Kumusta po kayong lahat? At tayo po ay maggagala na naman. So ngayong araw na to ay papakita ko sa inyo yung gilid po ng dagat ng ano ba ang pangalan nito? Yung Kite Beach. Kite Beach po tayo ngayon. So kumusta po kayong lahat? Welcome back po sa ating YouTube channel. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at tayo po ay laging mag-pray at laging sana gabayan tayo ng ating buong may kapal sa araw-araw nating ginagawa. So yun lang guys, at enjoy po sa panonood. Pakikita ko na po sa inyo. Tara po, samahan niyo po ako. Tara guys, let's go. Ito po ang Kite Beach, Jumeirah. Kite Beach, Jumeirah. Ayan. May sports din po dyan. Pwede po silang habang maliligo, pwede po silang maglaro. May mga laruan din ng bata. Yan, gilid ko ng konti. Yan. Yan, ganda. Gala-gala tayo mga ka-road trip habang wala pa po tayong order, wala pang trabaho. Siya mga ka-road trip, pwede po kayong kumain dyan. Pasukin natin yung parking. So ngayon marami na pong pumupunta dahil medyo hindi na siya gaanong kainit. Yan. Kaya okay na siyang maggala-gala. Tapos Friday, so rest day po dito. Yan. Pwede tayong pumasok. Muna tayo dito sa gilid. So ngayon dahil Friday naman, okay lang naman pong marking, walang pong bayad. Yan. Labas tayo guys. Labas tayo. Ayan. Hello guys. Ayan, gala-gala tayo. Dito tayo sa may Kite Beach. Ayan. Kite Beach. Gala-gala.
daw yung angin, sabi ng customer ko. Kaya yun. Ganda. Kita ko sa inyo. So yun lang. Yan, habang nagtatrabaho, wala pang magawa. Yan ang service ko. Yan, naghihintay. Sobrang bait, nandyan lang lagi. Yan, wala siyang ginagawa. Kumusta po kayong lahat? Kumusta? Yan o. One day pupunta kami maligo. Sige po guys, salamat. Dahil pawisan na pawis na, mainit pa talaga. Sobrang init pa. Saglit lang tayo sa yan, gala-gala ulit tayo. Yan o, ganda ng white sand niya. Original talaga yan. Yan, original na white sand po siya. Yan yung mga dito pwedeng mag-jogging, pwedeng mag-bike. Ganda po. Sobrang linis ang beach dito. Ito yung Kite Beach, Jumeirah. Yan o. Mga maliliit naman na yun. Yun yung parang burger, ano mga pagkain. Yan o, may mga bangka pa o. Yung pang fishing dati, nilagay na lang dyan. Ito kung pwedeng mag-bike, may may bike dyan. Rinirentahan lang din yan. So lang, kailangan mo ng card yung pangbayad. Yan, yung mga nasa gilid na yan. Hindi ka na pwedeng yang magdala ng bike kung pupunta dito na magko-commute. Dito pwede ka nang makahiram ng bike. Kaso nga lang, rirentahan mo lang din siya. Yan, ang ganda ng mosque. Gala-gala tayo. Happy road trip na naman. Habang wala pa siya, kung wala pa akong ginagawa, wala pa akong order, naghihintay pa. Kaya ito, igagala ko muna kayo, mga ka-road trip. Salamat sa inyong solid support sa ating mga latest na ina-upload sa YouTube. Sana po ay nag-i-enjoy po kayo. Taos puso kaming nagpapasalamat po sa inyo. Yan. Tingnan natin kung makaabot tayo dun sa may Burj Al Arab. Tingnan ko kung makaabot tayo ron. malapit nang mag winter, kaya ito marami na rin pumupuntang naliligo sa dagat. Yan, may mga laruan din dyan oh. Umikot lang ako, galing ako dun sa kabila kanina, inikot ko lang. Siya. Unahan na natin siya dahil tumigil. Yan ang lahat ng mga laruan dito. Ganda. Super ganda. Maaga pa siya dito. 10:30 pa lang ng umaga. Yan. Ito, kadugtong lang to nung Burj Al Arab. Nakikita na yung Burj Al Arab sa dulo. Yan. Kitang-kita na siya, mga ka-road trip. Yan. Ang dami po lang nag-jet ski ngayon. Ang dami nag-jet ski. Okay. Dami.
So dead end na pala rito mga ka-road trip. Dead end na siya. Yan o, dead end siya o. So ikot lang tayo. Ikot ko lang din yung camera. Dead end siya, dead end. Hindi siya makatagos dun sa may sa may Burj Al Arab. Ayusin ko lang yung camera mga ka-road trip. Yan. Ito mayroon tayong na-receive na order na naman mga ka-road trip. So guys, lalabas na tayo. Mayroon tayong pupuntahan. Head southeast on Al Karib Street toward Burdwan Street. So, In labas na tayo, 150 guys. meters, turn right onto Jumeirah Street, Jumeirah Beach Road. Road trip, alis na tayo ron. At tayo dito na sa may Jumeirah na Take the naman. next right onto Jumeirah Street, Jumeirah Beach Road. Ay, ang ingay ng kasama ko ah. Huwag kang maingay. In 200 meters, turn left onto Al Manara Road, signs for D65 E11. Turn left onto Al Manara Road, signs for D65 E11. Sige, i-mute kita. Gusto mo? Ayan, i-mute nga muna kita. Ayan, naka-stop tayo guys. Stop na naman. Yes, go! Go, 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 go! Go na naman! Ang ating destinasyon, 26 minutes. Medyo malayo-layo to. 26 minutes mga ka-road trip. Medyo may kalayuan yan. Smooth lang tayo mag-drive mga ka-road trip. Drive safe lang lagi kayo. Isipin po natin na marami pong naghihintay sa atin sa pagbalik natin sa Pilipinas. Kaya drive safe. Makakarating din sa paruroonan kahit mahina yung takbo. At huwag kayong mainitin ng ulo pag nagdadrive. Kung mayroon man sumingit sa inyo, hayaan nyo sila. Mayroon man sa inyong bumusina sa likuran, hayaan nyo pa rin sila. Kung gusto nila, lumipad sila dahil ikaw yung nauna. Dapat dalahin nila aeroplano, hindi sasakyan nasa lupa. Yan. Wala namang masamang hindi magpabilis. Wala namang masama. Basta marating mo yung paruroonan mo ng safety. Yan ang pinaka-importante doon. Minsan nga nagmamadali yung mga ibang customer ko. Sabihin naman na nabilis-bilisan. Sabi ko naman, hindi naman po pwede yun. Yung hanggang dun lang ako sa makakaya kong takbo. Nagmamadali nga sila. Eh paano naman ikaw? Siyempre isipin mo na yung sarili mo bago sila.
para marating mo sila ng maayos. So, safe lahat. Safety ka. Dumating ka ng safety. Natulungan mo rin sila. So, everything is happy. Yun nga. So, yun guys, dumating na tayo dito sa aking customer. So, hindi ko na po yun papakita. At salamat po kung nag-enjoy kayo. Paki-like na lang po and subscribe po sa ating channel. At paki-comment na rin po kung nagagandahan po kayo sa mga view na nakikita nyo. Yung pinapalabas ko po sa ating YouTube channel guys. At maraming salamat sa mga solid supporter dyan na laging nanonood sa ating mga bagong ipinapalabas. And shout out po kala kay Angelica Talagtag, Team Tabang, kay Rinan Alburo Vlogs at kay Daryl Vlogs. Pakisuportahan po guys yung channel nila. At yun lang po, maraming salamat. Sana po ay saya ko po kayo ngayong araw na to. And God bless po sa inyong lahat. And bye bye.